Mag-start ka na, Ate Ashley, ng drawing ng cute girl. So, unahin natin ang hair ng cute girl. Wow! Good job, Ate Ashley. Ang ganda ng drawing niya, Ate Ashley. Yan, nagyan pa niya ng blush on. Sige nga, Ate Ashley, pakita mo nga sa camera yung drawing mo. Meron pang ano sa grass dito, sa flower. Okay lang. Sige, pakita mo. Thank you,